Natapos ang unang araw ng training nila Frin, kasalukuyan niyang inilalagay ang mga notes niya sa bag niya nang may kumalabit sa kanya. Napalingon naman siya rito, ikaw talaga Trixie, parati mo kong ginugulat. Napatawa ito at napakibit balikat, ikaw ha, may hindi ka nakukuwento sa amin. Napasulyap ito kina Karen at Cheska. Oo nga, sang-ayon naman ni Karen, ha, anong ibig niyong sabihin? Kilala ka namin Frin at mas lalong kilala ka namin kapag tahimik ka. Huwag ka nang magmaang-maangan, babe, ha ha ha, tawang-tawang sambit naman ni Cheska. Mas lalo siyang nalilito sa mga ito, ano bang pinagsasabi niyo? Yung girl kanina, sabi ni Trixie na napangisi, sinulyapan nito si Karen, sino nga ba yun? Si Baka, nakangiting sagot ni Karen na medyo mahaba pa ang pagkakasambit nito sa pangalan. Natigilan siya, alam mo ang ganda-ganda niya at may naamoy ako sa kanya, makahulugang sabi ni Trixie. Magkasalubong ang mga kilay na napatingin siya rito, anong ibig mong sabihin? Nagulat siya nang bigla na lamang hinawakan nito ang magkabilang balikat niya, saka ito sumeryoso, aminin mo nga sa amin, crush mo yun, no? Alam mo may 10, sabat naman ni Karen, anong may 10, naiinis na niyang tanong. May 10, ha ha ha, may tendency na pumatol siya sa babae, ha ha ha, nakatawang dugtong nito. Ano, naloloka na ba kayo? Nakasimangot niyang sagot, anong tingin niyo sakin, tomboy? Hay naku Frin, saang lupalop ka ba nang gagaling? Tanong ni Trixie sabay bitiw sa kanya. Nagtawanan ang mga ito sa harapan niya, alam mo, pwede kasi yun, girl-to-girl relationship, natatawang sabi ni Trixie. Ha, pwede ba yun? Oy, ayaw pang aminin, si Cheska. Naramdaman na lang niyang uminit ang mukha niya, hindi naman iyon nakaligtas sa mga kaibigan. Hala, si Frin nag-blush, ha ha ha, panunokso ni Karen. Alam niyo ang kulit niyo, pilit niyang pinapakalma ang sarili. Nakakainis, bakit ba pumasok sa isipan nila yun? Anong tingin nila sakin, tomboy? Hindi ba pwedeng mamula dahil ang totoo, hindi ko siya gusto at naiinis ako sa kanya, sa loob-loob niya. Ngunit wala atang plano ang mga itong tigilan siya kaya naman bigla siyang napasigaw, hindi ko siya crush, kundi, naiinis ako sa kanya, dahil sa lakas ng kanyang boses ay natahimik ang tatlo, mabuti na lang at sila na lang ang tao sa silid na iyon. Kinabukasan maagang nagising si Becky mula sa sunod-sunod na mga katok sa pinto. Nakapikit pa ang mga matang binuksan niya iyon at sumalubong sa kanya ang Kuya Jacob niya. Magandang umaga bunso, nakangiting salubong nito. Magandang umaga, Kuya, oh, magmadali ka na dyan, ikaw na lang yung hinihintay sa baba, sabi nito, baka mahuli ka pa sa training mo. Opo Kuya, nakangiting sabi niya, tinalikuran na siya nito. Kasabay ng pagsira niya sa pinto at pagkuha ng tuwalya ay napangiti siya. Hindi niya maiwasang isipin na napakaswerte niya dahil kahit hindi sila mayaman ay meron siyang mapagmahal at kompletong pamilya. Dalawa lamang silang magkakapatid at siya ang bunso, kaya ganoon na lang siya ka-close sa pamilya niya, lalong-lalo na sa kuya niyang parating nakasuporta sa kanya. Retiradong pulis ang ama niyang si Joseph kaya sa bahay na lamang ito naglalagi, kasama naman nito ang ina niyang si Lomi na ang tanging nagsisilbing libangan ay ang munting sari-sari store nitong ipinatayo pa ng kuya niya. Matapos naligo ay tinungo na niya ang kanilang kusina, sumalubong sa kanya ang masasarap na pagkaing niluto ng ina niya. Good morning, anak, salubong nito habang hawak-hawak ang isang sandok, kakatapos lang nitong nagluto. Nakangiting hinalikan niya ito sa pisngi. Good morning, Mommy, malambing na sagot niya, saka lumapit siya sa ama niya. Good morning, Daddy, sabi niya sabay halik sa pisngi nito. Good morning, anak, masiglang bati naman ni Joseph, kumusta ang first day of training mo? Mabuti naman Daddy, ayon, muntikan ng malate, nakatawa niyang sabi sabay upo sa harap ni Jacob. Nako, ikaw talaga Becca, gumising ka kasi ng maaga para hindi ka lagi naghahabol sa oras, nakatawang sabi naman ni Jacob habang kumukuha ng ulam.
Kakalagay lamang niya ng joke, pop, sa pinggan ng manglaki ang mga mata niya nang makita ang oras sa sarili niyang relo. Nako, mali-late na ako, bigla siyang napatayo at kinuha na lang ang tinapay na nasa pinggan. Nako, hindi ka na ba kakain Becca? Anang sabi ni Lomi, dalhin mo na lang itong baon ko bunso. Pahabol naman ni Jacob na nagmamadaling iniabot sa kanya ang sariling baon nito. Salamat, kuya, sigaw niya saka nagmamadaling hinalikan na ang mga ito sa pisngi. Bye. Nakatawa niyang sabi bago isinara ang pinto. Nakaupo lamang si Frin sa kanyang silya habang naghihintay sa kanilang instructor. Hindi naman magkamayaw ang ingay sa loob ng silid na iyon lalong-lalo na ang mga katabi niya. Kaliwat kanan ang tsismisan ng mga ito habang siya ay tahimik na pinagmamasdan lang ang isang litrato na nasa wallet niya at hinahaplos iyon. Sobrang miss na niya ang nasa litrato at ilang taon na rin simula nang hindi niya ito nakita. Hindi naman niya maiwasang malungkot dahil maraming panahon din ang nasayang na hindi niya ito nakakasama. Nasa ganoong pag-iisip siya nang may marinig siyang boses. Makakasama mo rin siya balang araw. Frin, napalingon siya rito. Trixie, sambit niya, tama ka, kaya nga pinagbubutihan kong makapasok dito para maregular at para makuha ko na siya. Yes, at alam kong mangyayari din yan, ikaw pa, hindi ka lang maganda, matalino ka rin kaya. Napangiti na lamang siya sa sinabi nito. Oy, nandyan na si Mrs. Smith, narinig niyang paulit-ulit na sambit ng mga kasamahan nila. Kaagad naman tumahimik ang buong silid sa pagpasok nito. Good morning, everyone, nakangiting salubong nito. Our topic for today is all about safety equipment and first aid. Kasabay ng pagsulat nito sa whiteboard na nasa harapan nila. Ilang sandali pa ay natagpuan na lamang niya ang sariling nakikinig na rito. Matapos nitong mag-explain sa kanila ay naghanap ito ng isang pares na magdedemo sa harapan para gawin ang first aid. Sa hindi sinasadya ay magkasabay namang itinaas nilang dalawa ni Becky ang kanang kamay kaya sila agad ang nakita at tinawag ni Mrs. Smith. Nang makita iyon ng mga kasamahan nila ay bigla namang umingay ang buong paligid. Walang ibang maririnig kundi ang mga tuksuhan ng mga ito. Inis na binalingan naman niya ang walang ibang may paka na kundi si Trixie. Sa loob-loob niya na inirapan ito. Hindi na niya pansin na pulang-pula na ang mukha niya. Hindi na niya pansin na pulang-pula na ang magkabila niyang tainga. Class, keep quiet, sambit ni Mrs. Smith. Nagtataka naman ito kung bakit panay ang tuksuhan sa kanilang dalawa ni Becky. Hindi makatingin ng diretsyong lumapit siya rito. Si Becky naman ay lumapit na nagtataka kung bakit ganoon na lang ang naging reaksyon ng mga kasamahan nila. Nang nasa harapan na sila ng klase, nagsalita ulit si Mrs. Smith. Everyone, you have to take this training seriously. Hindi tayo pumunta rito para maglaro. Sa unang pagkakataon ay narinig nilang saway nito, automatiko namang tumahimik ang lahat. Ilang sandali pa'y binalingan siya nito, Miss Sarocha, ikaw ang mag-CCPR kay Miss Armstrong, nakangiting sambit nito. Po, Miss Armstrong ikaw naman ang kunwaring ire-rescue ni Miss Sarocha, natigilan siya, napansin naman iyon ni Mrs. Smith, Miss Sarocha, hindi mo naman imamoth the mouth si Miss Armstrong, natatawang sambit nito. Nang marinig niya iyon ay mas lalo namang namula ang magkabila niyang pisngi dahil sa magkahalong hiya at kilig, hindi inis, sa loob-loob niya.